Hello guys, in this video, ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-install ng grip assist para po sa Wigo E na variant. So ito po, nakapagkabit na ako kanina ng isa. Sa driver side, hindi na po natin kakabitan. Sa passenger sides na lang po. So isa, dalawa. So ang total po ng grip assist natin ay 3. So ito po yung grip assist, binili ko po kanina to sa Toyota MARILAO. So ang price po nito mga around 650 pesos isa. Ito, ganun natin. So open na po natin. So kailangan po natin ng tweezer. Ipa-pop out lang po natin yung cover ng screw. Ayan. So ito yung portion ng screw. Ipa-pop out po natin pareho para makita natin yung butas or yung hole. Ito naman po yung screw with washer. So nabili ko rin po ito sa Toyota MARILAO. Ang halaga po nito ay 25 pesos naman. So, iyan po. Screw with washer. 25 pesos isa. So, ang kailangan natin, tatlo yung yung hand grip natin or yung grip assist. So, 6 po yung kailangan natin. Kailangan natin ng karayom para ipanghahanap po natin ng butas para sa pagpapasokan natin ng screw with washer. So tutusok-tusokin lang natin yan hanggang sa makita po natin yung butas. Then palalakihin lang natin yung portion na yun para magkasya yung screw. So yan. So most probably dito siya. Yan. Yan yung pag bumaon na, yun na yung butas. So ayaw. Probably dito yan. Ayaw. Isa pa. Yan. So bumaon na po. Yan. So kapag bumaon na po yung karayom, ibig sabihin nandoon na yung portion ng screw natin. So palalakihin lang po natin ng konti yan, twist natin para lumaki ng konti yung butas para pumasya yung screw naman na ipapasok natin. Ito naman, ganoon din. So, hahanapin natin yung butas. So, probably sa tapat lang din. So, yun. Bumuon na. Dali nang makita kung ano. Yan.
So itong paraan po na to na ginagawa po natin, yung pinapakita ko po sa inyo. So ito po yung paraan na hindi na po kayo magbabaklas ng mga rubber dito sa gilid. Ibig sabihin hindi mo na po babakbakin yung portion ng kakabitan ng hand grip para makita mo lang yung butas. So ito na po yung pinakamadali na paraan para makita natin yung portion ng na papasokan ng screw. So napakabilis lang pong gawin ito. Siguro kung hindi ako nagvi-video, hindi ako pa tigil-tigil, siguro matatapos mo lang po ito within mga more or less mga 9 minutes lang. So yan, nahigpitan na, i-flip lang natin pabalik. So huwag masyadong hihigpitan yung screw dahil hindi naman natin paglalambitinan. So okay na po yan. So lilipat na po tayo sa kabila. I'm out of my mind today. It just don't feel right for me. But no matter what they say, 'cause we're still together tonight. We are under pressure. Can we take a picture? This is our session. And tonight we can leave this pressure. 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 Don't